Hi mga love! So ngayon lutuan ko lang si Tami ng scrambled itlog ni Dodo. Scrambled itlog. And yun yung ating ipakain sa kanya. Umagang umaga. Ako, ayaw ko namang kumain. I want cheese, love. So gusto niya ng cheese. This prosciutto is very salty already, right? Yeah. So I'm gonna add a little salt in the egg. Very little, okay? Just to have flavor. Okay, that's it. And then paminta. Kasi guys, gusto niya ano. Bumili kasi siya ng prosciutto and then hindi niya nagustuhan yung cut. Makapal daw. So doon isagol natin sa itlog. Look, and then onion. Yun lang. Do you want garlic in your scrambled egg? Okay. I have a lot of tomato. I still hindi ko pa nagagamit yung tomato na harvest natin, oh. Andyan pa. So, yun. Magtrabaho si Mr. ngayon. What time you're leaving? 10? 10, 11? Oh my God. What kind of job is this? Late, huh? What late? I like it. And then what time you be home? Huh? Normal. So that means only what is that? Seems like you, manguwag lang ka. Manguwag. Parang manguwag lang dahil ka na Tami. Is it really a job or a... Is it a job? Tell me. Seems like you're just visiting somebody. Yeah, no place like. Huh? No place like. So, yun mga love. So, ito yung umaga natin, no? Pakainin. Ayaw kong kumain ng itlog, mga love. Ito yung umaga, mga loves. Paminsan, hindi ako magluto ng umagahan kay Tami, no? Yung ano lang siya. Yung parang, ang palagi niyang masasabi sa akin is, no, no, no. So, yun siya. So, yun yung palagi niyang masasabi sa akin na ayaw niya. Paminsan, ayaw niyang mga ganon ba? Magluto-luto, ganon. Lulutuan natin siya. Pero, but this time, okay naman sa kanya. This time, okay sa kanyang lutuan. Kasi paminsan talaga ayaw niyang magpaluto. Mahirapan ako kung anong ipakain ko sa ating Dudong Tamimoy. So yun, scrambled egg. At mga loves, hindi naman ako kumakain din ng ano, scrambled egg na. Paminsan na lang ako kumakain ng itlog. Dahil yan sa utak kong tumatakbo, mga loves. What kind of cheese do you want in your scrambled? Cheese in the mix. Okay. So yun, ito yung ano natin. May problema talaga ako mga loves kasi paminsan kung ano yung makikita ko or mababalitaan ko. And then makumpara ko din kasi yung itlog dyan sa Pilipinas. Iba talaga yung itlog dyan sa Pilipinas. Ay, parang sobrang orange yung igyok. And then yun, andito pag mahilig ako mag-obserba. Dito kasi para pale siya ba na itlog. And hindi siya yung orange na orange. And then kapag biakin mo, parang hindi totoo or something. Parang daming puti-puti na sa loob. Ito yung mga na-obserban ko sa itlog na nabili namin, ha. And so, yun yung parang nagduda ba. Mahilig ako magduda, mga loves. Nasa ano ko na ata yun. Mahilig ako magduda. Hindi ako agad maniwala. Yun yung ano ko. Ayaw kong magtiwala-tiwala. Yung madaling tiwala, ayaw ko. Alam niyo, kapag makauwi na ako ng Pilipinas, ang gusto kong, kapag makauwi ako ng probinsya, mga loves, yung native na manok. Native na manok. Kapag sa probinsya talaga, yung native na manok yung unahin ko. Kasi matagal na akong hindi nakakain ng native na manok. Ang naalala ko kapag native, matigas yung meat. And
Yun, matigas yung karne ng native. At malasang malasa. Iba talaga yung native na chicken. Kaysa yung mga boiler. Boiler ba yan? Yung sobrang laki. Big chicken like, yun. Iba kasi yung native mga lads. Payat siya, pero grabe yung iba. Iba yung lasa, sarap. Naalala ko, matagal na akong hindi nakakain talaga. Mga ilang years na din. Oh, yeah, the press button, the top pod in Okay, there. okay. Milk, sugar. You have your coffee already? Say hi to them now. Morning, guys. Look, I put it. I see that. Okay, yeah. There's the camera. So yun, and so lutuin ko lang to. Are you gonna go out? Yeah, I want out front because the sun is staring at the birds. Okay, and I'll call you when this is ready, okay? So yun, ang tagal naman ito mag-init. Uy, ano to, piki to? Ay nako. So yun, so excited ako mga loves. Uy talaga. Ay gusto kong February and then ngayon nag-umatras ako mga loves. Gusto kong January kasi ilan na lang buwan. September, October, November, December. Hala, uy, 6 pa pala mga loves. Ay matagal pa pala. Excited. Ang sobra kong excited. Dahil sa sobra kong excited, ang ano siya, parang madali lang, pero ilang buwan pa pala mga loves. And then, hindi pa ako nakabili ng ticket kasi nga pa-change yung plano ko. And then also, baka mga September na ako bibili ng ticket ng pauwi kasi kailangan ko pang tignan yung buhay-buhay namin dito ni Tami, no? Alam nyo naman, may edad na si Tami, delikado. Iwan ito guys, ang dami ng naramdaman. And kailangan namin pag-usapan yung sa aso. Kasi kapag magtrabaho siya mga loves, yun yung problemado ko. Siya okay lang sa kanya daw kasi wala daw problema. And then sabi ko, anong walang problema? And then kapag magtrabaho ka, tanggap ng trabaho. Paminsan hindi ka na makauwi. So doon talaga kami magproblema ni Mister. And so yun. Problemado si Inday. So kaya hindi muna ako bibili ng mga ticket mga loves. Hintay-hintay lang ako muna na para kasi sana walang mangyari no sa amin, sa kanya, lalo na sa kanya kasi talagang hindi ko alam kung anong gagawin ko kapag may mangyari and din wala ako dito, hindi ko alam. Kailangan talagang nandiyan ako sa tabi niya, you know, God forbid no, tayo, mag knock on wood tayo no, para walang, kasi yun yung kinakatatakutan ko kasi alam nyo mga loves, naobserbahan ko itong kay Tami, every first may maramdaman talaga yan mga December or January. Yun yung naobserbahan ko sa kanya. Iwan ko sa kanya yung katawan niya kapag mag-start maginaw. So yun. So ito na yung itlog natin nang lagay. Ilagay ko muna itong ating prosciutto, no. Ito yung prosciutto ni Mister. Yung onion. Mga loves, ang dami ko pang i-harvest na na zucchini. Iwan ko talaga, masaya man ang zucchini pag mag-harvest mga loves kasi sobrang laki. So ito na yung ating iwan ko kung nakikita ba ninyo ulo. Yun, nilagay ko na yung prosciutto and then ilagay natin yung egg. Yan. At magpadala pa ako ng mga package. Kailangan kong bumili ng mga mga loves, mga gamit, no? Padala doon sa Pilipinas. Kapag ando na ako ba, meron tayong balikbayan box na ma-open. And then yun, mga gamit sa bahay. Damit ko, ganun. Yun, lagay tayo ng cheese. Hinaan natin. Kasi gusto ni Tami scrambled. No, mahilig talaga siya sa cheese, mga loves. Ako hindi ko kayang ganito. Yung mga daming cheese. Parang feeling ko bukas talaga ang taba-taba ko na. Mataba na nga ako. No? So, yun yung feeling ko kapag magkain ako ng mga ganun. Meron akong cheese doon na hindi ko nakakain. Iwan ko na lang si Batman. Yung nagustuhan ko na cheese ba, pero hindi ko nakain-kain. Ang bilis kasi maluto ng egg. Ayaw ni Tami ng gusto niya yung basang-basang egg. Yung egg na parang hindi siya sobrang brown. Nabasa lang siya. Basa-basa pa konti. Yung ito, ito yung mga gustong-gusto niyang ganito. So, din ako, ang kakainin ko, ayaw ko mag-egg talaga. So, ito yung mawayan,
So, i-toast ko lang po ito. I-toast ko ba to? Mag-toast pa ako. I-toast natin itong Hawaiian niya. Kasi, look. Ay. Asan yung ano nito? Alam nyo, masasabi ko sa inyo, swerte talaga itong mga afam na yung asawa, mahilig mag-asikaso. Ganyan naman talaga din tayo, no? Yung makikita ko yung mukha ni Mr. Kasi talagang kapag alagaan yan sila, masaya yan sila. You know? Kaya bilang isang asawa ba, ma-Pilipino man yan or ma-Amerikano or ma-foreigner, kung alagaan natin yung asawa natin, iba yung ano nila, proud, you know, pero quiet yung pagka-proud nila. Yun yung naobserbahan ko. Proud sila pero quiet yung pagka-proud. Ganyan yan sila. Napaproudan sila sa asawa nilang mahilig maglinis, mag-asikaso, magluto, ganun. Pero yung pagka-proud nila, hindi nila binulgar. Yun know, parang sa puso nila, parang ang saya nila kasi inasikaso sila ng asawa. Ganyan yan sila mga loves. You know, quiet lang yan sila, pero yun. And ito yung issue ko mga loves sa asawa ko. Kapag ready na yung pagkain, alam nyo kung anong nangyayari. Magiginaw na lang yan mga loves. maginaw na lang yan. Parang nagmana talaga ito sa kanyang ina. O pumasok na. O kanina pa yan sa labas. Pumasok na siya. Yun. So ako naman, nilabas ko pa talaga siya. Ginawan ko lang siya ng kape. Ang gusto lang kasi din niya ng kape na ano, yung parang walang asukar, walang milk, yun. Hey, eat your food! Hi! It's cold now, darling! Huh? No, I don't want egg. I told you. I stopped eating eggs. Long time ago. Look, honey. What did you do to your daughter? I'm on my chair. She likes to be under my chair. Here's your coffee. Let's eat na. Your Hawaiian house is gonna be... Oh, there, he's having fun with the birds, han. So, kain lang kami mga loves. Ako din is ano, ang kakainin ko is ito lang. Han, I overheated it 40 minutes. 40 seconds. Too much? 40 minutes is like an hour almost. Oh my god, it's become like, oh. Like a rock if you really overheated a lot. Come like eating a pebble. No, your bread is cold. It was nice. So yun, kain lang kami mga love. So yun lang yung mga ano namin umaga. And then aalis na naman si Mr. And then hindi ako makapag-cut ng grass kasi Tommy won't let me cut the grass when he's not home. Kasi yung machine namin, it sounds like it's still a pump boat. And he's worried if the lawnmower will be tirik-tirik in the middle of the yard. Tirik-tirik and like this. The lawnmower will look like tirik. For your son. You cannot do that. He likes playing with you. Habs! Where is he? He's behind you probably. Habs! Hey guys, it's my wife's thing. When she eats bread, she has to dunk it in the coffee. Which is nice, but it makes your coffee all crummy. You got a bunch of little bread floaties around in there. You know. People do that with donuts too. You know what, mga loves? You know why, Han? Why? You have to clean up the bread. You know how dirty is the bakery in the Philippines? I'm just I'm joking. They're like... Got you, this all in the Philippines. No, I'm just joking. It's just like we always dunk our bread to the coffee. And sometimes, because you dunk it so long... You come back and there's nothing in your hand and the bread's all in the coffee. You have to get the spoon. Get a spoon and scoop it out. But now she's out of bread. Now she needs more bread to go with the rest of her coffee. I'm done, honey. And look at me, oh, I'm fat.
You're not fat. That's it, guys. That's her whole morning ritual. She wouldn't have eggs. She just had the breads. If she's not getting coffee, then she'll be starving in a little while. What time you think I will be starving? I don't know. Hour and a half. Hour and a half, I will be starving. And Yeah. what I'm gonna look for? Rice. And you know what we have? We don't have? Dried fish. No, we don't have rice. Oh, you didn't make no rice? Well, there I you don't go. make rice. Okay, then. Then I guess it's over with.